What's up mga kabalen? Medyo naging busy tayo this past few days, no? Kaya hindi tayo masyadong nakagala. And buti na lang, salamat sa Diyos at nakagawa tayo ulit ng content sa araw na to. And for today's video, hindi muna tayo gagala. Pero I'll make sure na very informative ang content natin ngayon. So, magre-review tayo nung bagong nabili nating action cam. At titingnan natin kung how good it is, quality ba, sulit ba, o dapat ba ibenta na lang natin or mag-upgrade na lang. So, wag na po natin masyadong patagalin, wag na tayo magpatumpik-tumpik. Ang action cam na tinutukoy ko ay ang Akaso V50X. Ayan. So, let's go. I-unbox natin. Okay mga kabalen, so ito na no, ang Akaso V50X. So masasabi kong isa siya sa mga most affordable na action cam ngayon na meron ng stabilization feature. So that's why masasabi ko na napakaganda niya para sa motovlogging. Dahil importante sa pagmo-motovlog ay yung stabilization. Dahil nga syempre nasa motor ka, matagtag yung daan. So, maganda yung medyo stabilize yung camera mo para hindi masyadong nakakahilo sa mga viewers. So, eto na. Unbox na natin. Ayan. So, eto siya, no? Kung mabibili mo siya as brand new, meron siyang box inside, and then yung mismong camera nandito. Nakalagay na siya sa mismong protective waterproof case niya. Ayan. So tanggalin natin siya ngayon. Okay. So ayan. Ito siya mga kabalen. Ayan. So, tanggalin natin siya sa protective case para makita natin siya physically kung ano ang itsura. Yun. So, okay lang siya. Medyo maliit compare mo sa GoPro. Para siyang kasinlaki ng Hero 4. GoPro Hero 4 kung di ako nagkakamali. Ganyan din ang size niya. So, ang feel niya parang matte siya, parang rubberized, kaya napakaganda, mag-grip siya, hindi siya basta-basta dumudulas. Ayan. So makikita niyo naman dito, ayan oh. So meron siyang power button dito. At ang camera niya ito. And then ito yung parang pinaka stop and play button niya. And may mga selection button siya sa gilid. Yun. So, sa kabilang gilid naman yung kanyang memory card slot. Ayan. At meron na rin akong nakalagay na memory card. Ayan. Yun. Okay. Ano memory card? Okay. So memory card slot. At meron din tayo yung charging port niya. At ang kanyang microphone input. Yan. Okay. So, ito si Akaso V50X. Yan. So, now, let's look at what's inside the box. Yan. So, bubuksan natin ngayon yung kanyang box. Ito, dito pala. So, yan. So, meron siyang user manual. Yan. Na hindi naman natin binabasa. Okay. So, ayun. So, unang-una, meron siyang Ayan, charger. Ayan. So ito yung charging dock niya. So, ayun.
So ano siya, mini USB. Ayan, mini USB siya. Hindi pa siya type C, no? Mini USB pa siya yung port niya. Ayan. Ay, and may baterya na siya kaagad. Actually, dalawa yung baterya nito. Pag binili mo siya as sa brand new, ang kinagandahan nito ay dalawa agad yung battery. So itong isa at nasa loob, actually nasa loob na yung baterya nito. Dahil nga ginamit ko na siya, tinesting ko na. Eto. Nasa loob na yung baterya niya. Ayan. So dalawang baterya. 'Yun. So ako gali ko guys, nilalagyan ko sila ng number. Yan, number 1, number 2. Para hindi ako malito kung alin na yung walang karga pagka nasa labas na ako at nagvo-vlog. Yun. Very important yung nilalagyan yung number yung baterya nyo. So, ibalik na natin siya. So, imagine guys, bibili ka ng brand new na ganito, dalawa na kagad yung baterya. Sa iba, isa lang ang baterya, kaya madaling maubos yung laman. Iba pa rin yung may baterya kakagad na dalawa. Okay? So, eto. Charging cable, mini USB. Uy, ito. Microphone. So guys, bihira sa action cam ang mayroong kasamang microphone. Bibili ka pa ng hiwalay na microphone. Ayun, Akaso brand. Oh. So, eto. May microphone ka na kaagad, 'di ba? Sulit na sulit. And eto, mini USB rin siya. Ayun, may microphone ka na kaagad. Hindi mo na po problemahin ang bumili pa ng separadong microphone, 'di ba? So, balik natin siya sa kanyang plastic or ziplock. Next is, ayan, mga selyado pa to guys, so hindi pa nabubuksan. So, wala pa naman akong balak buksan dahil hindi ko naman siya magagamit. So, ito yung mga ginagamit na ano, parang mga clip-on mount dahil meron siyang mga double adhesive tape. Ayan. Ito, meron pa siyang isang housing. Ito. So ito open siya at nilalagay sa mga monopod, ganyan. Diroskas siya, ayan. Mga straps. Ayan. Ito, so meron siyang panlinis na basahan. Extra double adhesive tape. Mga cable tie, ayan. Ito mga J-mount na clip-on, ayan, clip-on J-mount. Ito another clip-on na ano, pag-mounting na naman. So partner siya nito. Ito. At ito, pang monopod, yung mga ginagamit natin kadalasan sa GoPro. Ayan. Uy, extra back cover. Ayan. At ito pa, clip-on pa. And ito rin. Ang kinagandahan nito guys, meron siyang remote control. Ayan. So sa iba, bibilin mo to separado. So, on this package, kasama na siya, di ba? So, sulit na sulit. Biruin mo, sa presyo niya, andito na lahat. Kompleto na yung mga accessories niya. Kadami niya, no? Di ba? So, sulit na sulit. Okay, so eto na ang sample video. Bali ito, ginawa ko siyang parang dashcam. Naka-install siya sa aking manibela at nakikita nyo naman very stable ng kuha ng camera natin. So pwede siyang pang dashcam, pwede siyang pang chin mount,
stabilized, ang ganda ng kuha. Actually, ang settings ko dito is naka 1080p lang ako. Yun. So, hindi ko naman kailangan ng 4K or 2K para sa secondary cam. So, yan. Nakita nyo naman, ang ganda, ang smooth. Walang alog. So, ayan. Very nice ito para sa budget cam na, na pang primary. Ayan. At the same time, ito palang gamit ko ngayon, yung microphone niya mismo. At, ayan. Kayo na pong mag-judge sa quality. Clear naman po yung boses ko at naiintindihan naman. So yun naman ang pinaka-importante kung lalo na sa motovlogging. Yung naiintindihan ka, walang galasgas, walang garalgal, walang pitik, walang feedback o yung basag na tunog. So yun ang importante pagka audio, lalo na pag vlogging or motovlogging. Yan. So, kita nyo naman, very smooth yung kuha natin at magandang quality for just 1080p. What more pagka nag 2K ako dito or even 4K. Ayan, di ba? O, next naman, papakita natin yung frontal camera niya. Pagka ginawa mo siyang secondary. Okay guys, so eto, napakalinaw ng camera. 1080p lang din ang gamit ko dito, 60 frames per second. At kita nyo naman, stabilized, maliwanag yung camera at hindi siya maalog. Ayan. So kita pa rin naman yung details. Ayan, kitang-kita yung mukha natin. So very good na siya. Goods na siya for frontal secondary cam dahil kitang-kita naman yung kitang-kita ka naman as a vlogger. So it serves the purpose naman. Ayan. So ayan walang alog, diretso. It serves yung stabilization. Ayan. Malinaw naman yung kuha, yung mismong subject at yung background. Ayan. Okay? So para sa akin goods na goods to. Alright mga kabalen, so that is the Akaso V50X. So para sa mga tight budget dyan at gusto mag-start ng motovlogging, this is the action cam for you. Kasi very affordable at meron na siyang stabilization. Sa mga mahal na action cam ngayon like the GoPro, ano ba ang pinakamura na meron ng stabilization? That's Hero 5 and above. So imagine how much is Hero 5, no? So tignan nyo lang sa Facebook marketplace, makikita nyo how much is brand new and second hand na Hero 5. So makikita nyo yung difference. Just for the price of 4K plus, meron na kayong napakagandang action cam na may stabilization and hanggang 4K ang quality. Yan. So ano ba ang gusto ko or pinakagusto ko sa camera na to at ano ba yung hindi ko gusto? Ang masasabi ko sa camera na to, ang pinakagusto ko ay yung, of course, yung price. Very affordable. Very budget friendly itong camera na to. At the same time, quality na rin siya dahil up to 4K ang kaya niyang ibigay. And 30 frame per second para sa 4K quality. Ayan. So maganda na yon. And at the same time, syempre bilang motovlogger, mas pinaka-importante para sa akin ay yung stabilization feature para hindi maalog yung camera natin. Ayan. So those are the few things na talagang gusto ko sa camera na to. Ngayon, ano naman yung cons or hindi ko masyadong gusto sa camera na to? Ito kasing camera na to, pag dahil nga wala siyang front LED and naka chin mount ay naka frontal camera, naka frontal camera, hindi mo makikita kung nagre-record ba siya or hindi. Yun lang naman ang downside niya para sa akin. Kasi pag binuksan mo siya, ayan, makikita mo na sa back LED panel niya syempre yung kanyang screen and meron siyang blue button or blue light na magbi-blink. Pag nag-record ako, ayan, recording, makikita nyo nagbi-blink yung blue
na light. Ayan. That indicates na nagre-record siya. However, sa harap walang anumang indicator. So kung nasa harap siya ng manibela mo, hindi mo alam kung nagre-record pa ba to o hindi na. So, yun lang ang downside niya. Pero in terms of performance and quality, wala akong masabi. So, all you have to do is, syempre, tignan-tignan mo na lang once in a while. Pero, overall, napakaganda ng camera to. Yun lang naman ang downside for me is yung indicator light na nakabukas pa siya, may battery pa ba siya, and kung nagre-record pa ba siya. So, yun lang naman. Overall, goods na goods to sa akin. Okay? At maraming salamat po sa pagsubaybay. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please hit that subscription button and notification bell. Mag-comment na rin po kayo para at least makapagkwentuhan po tayo. Ayan, so sana nagustuhan nyo ang video natin for today. And maraming salamat po sa mga subscribers natin since day 1 at hanggang ngayon. Maraming salamat po sa inyo. Ride safe, stay safe, and God bless.